Hi! Nais ko pong iparating sa inyo, ang bawat panaginip ay napakahalaga. Ang bawat vision na nagpa-flash sa inyong isipan ay napakahalaga. Dahil dun po nangungusap ang ating Panginoong Hesukristo. Vision, panaginip, at confirmation sa taong nagsasalita. Nais ko pong makinig kayo ng aking video at tapusin niyo po ito dahil marami kayong matututunan. Ang video po na ito ay magpapatotoo na ako po ay may sakit almost 3 months na nagbiyahe po ako sa Taiwan, sa Beijing, China. Nag-stop over ako from Philippines at almost 3 months nagkasakit ako ng lagnat, trangkaso at ubo at pananakit ng katawan, walang panlasa sa pagkain. Ngunit, when I ask for the wisdom of God, first you need to rebuke and command in the name of Jesus. I want you to listen for the whole of my video at makikita niyo po ang solusyon sa inyong mga problema. Dahil nung humiling ako ng wisdom and knowledge sa ating Panginoon, kung ano ang dapat kong gawin, ay ipinakita niya sa panaginip. Ang almost 3 months ko na ubos, trangkaso, mataas na lagnat at pananakit ng katawan, ay ipinakita ng Panginoon sa pamamagitan ng panaginip. Kaya tapusin niyo po ang video dahil ang hiling ko lang po sa ating Panginoon. Makasakay ako ng barko sa Norwegian Cruise Line dahil may bakasyon po namin nung March 7 at ako po ay may lagnat, mataas na lagnat, ubo, ay hindi po ako pwedeng makasakay dahil mahigpit ang Norwegian Cruise Line. But praise the Lord. God answered me. God heard me sa isang bagay na ipinakita niya sa panaginip na napakahalaga. Kaya March 7, nakasakay po kami sa barko at nung nag-check ay nakapas po ako. Marami pong hindi nakasakay dahil dumaan sila sa under quarantine. Praise the Lord, nakauwi kami ng maluwalhati na walang quarantine at praise God. Amen? Hi, this is Lynn Williams, ang iyong pong lingkod. Nandito naman po ako sa inyong harapan para batiin kayo ng isang magandang umaga po sa inyong lahat. Amen? Today is the day to share the good news. What is the good news? The good news about Jesus. Mga kapatid, now is the time to come to Jesus. Kung hindi niyo pa po siya natatanggap personally sa inyong puso, brothers and sisters, now is the time to say, Jesus, please, come into my heart, and I accept you to be my Lord and my Savior. Because of your blood, I am here on earth. Because of your sacrifice, I'm here. During these challenging times, many people ay nagpapanik about their food, they're thinking about fear, takot na baka magkaroon sila ng sakit na sa panahon ngayon ng COVID-19. Kapatid, do not fear. Alisin niyo po ang takot sa inyong puso. Dahil kung sino man po ang siyang natatakot, ay siya po ang tatamaan ng karamdaman. Kaya kapatid, lagi niyo pong iisipin, you are protected by the blood of Jesus.
You are, because of the birth of Jesus and for His sacrifice. Ay, nandito tayo ngayon. At nagkaroon tayo ng Ama na God the Father because of Jesus Christ. Remember that. At kung may karamdaman man kayo ngayon, nais ko po kayong turuan. Paano po i-rebuke ang karamdaman? Kapatid, naranasan ko po ang magkaroon ng karamdaman nung ako'y nagbiyahe from Philippines at nag-stop over ako sa Beijing, China. Pag-uwi ko ng USA ay nagkasakit po ako sa loob ng almost 3 months ng ubo, lagnat at mataas na lagnat. I always pray that to God. Ako po ang taong hindi marunong pumunta ng doktor because I trust to Jesus. He is my doctor and He is my healer. Nung ako po ay nagkasakit ng almost 3 months, fever, cough, at masakit na ang buong katawan at walang ganang kumain. Ngunit, pagdating ng araw, ay patuloy pa rin akong gumagawa at nagpipintura. Pagdating ng gabi, ang taas ng aking lagnat. Ang sabi ng aking husband, "Mommy, rebuke that." And I said to my husband, "Yes, I rebuke this already." Paano po natin i-rebuke ang karamdaman? Minsan nararanasan po natin yun. Bakit ganong katagal? Dahil gustong ipadama ng Panginoon sa atin. Kung talagang tapat tayong naglilingkod at naniniwala na sa Kanya lamang magtitiwala. At walang iba kundi Siya lamang ang ating doktor. Siya lamang ang magpapagaling sa atin. Amen? Nung time po na may karamdaman ako, lagnat, sipon, ubo, ay gumagamit na po ako ng diaper. Kasi every time na inuubo ako, ay napapaihi ako. Kaya, ang ginawa ko po, ay gumagamit ako ng diaper. Mga kapatid, nung time na yon, I keep rebuking in the name of Jesus. But, kagaya ng sinabi ko sa inyo, gusto ng God na ma-experience din natin ang karamdaman para patunayan natin sa ating sarili na wala tayong ibang pagkakatiwalaan na magpapagaling sa Kanya kundi Siya lang. Nung time pong yon, March 1, ang sabi ko, Lord, sasakay po kami ng Norwegian Cruise Line. Magbabakasyon po kami sa Norwegian Cruise Line cruise ship. Malapit na po. Gusto ko pong sumakay ng barko for vacation. At March 1, nanalangin ako sa ating Panginoon. Lagi akong nananalangin na I rebuke that in the name of Jesus, but I didn't ask for the wisdom. But in that day, March 1, and I said to God, Lord, I ask for the wisdom and knowledge. Ano po ang dapat kong gawin sa aking karamdaman? Hinihingi ko po ang wisdom. Alam niyo po mga kapatid, when I asked that to God about wisdom, and God showed me that in my dream. Grapefruits, nagsasayaw na grapefruits, nagbabouncing. So that's why we have grapefruits all the time in our house. Here is the grapefruits, right? Ito po ang pinakita ng Panginoon. Pag may sakit po ako, hindi po ako umiinom ng gamot.
Since 1990, pag nagkasakit ako, hindi po ako pumupunta ng doktor. Dahil, kagaya po ng share ko sa inyo nung nakaraang video ko, simula ng maliit, ang mother ko ay madalas akong dalhin sa doktor dahil ako po ay may epileptic. Ngunit, at the time, when I was 20 years old, 1990, ang sabi ko sa aking mother, now is the time. I'm old enough. Nanay, mother, at ayoko nang pumunta ng doktor dahil wala akong ibang doktor kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Praise God! Hallelujah! Nung time na 1990 ay hindi na po kami pumunta ng doktor para magpagamot sa aking epileptic dahil konting dahilan naninigas ako. Tumitirik si mata, tumitirik si kamay, tumitirik si paa. At naninigas, nagbabalikuan ang aking katawan. Ngunit, nung time na ang sabi ko sa nanay ko, Nanay, I'm old enough. I want to trust to God. I want to trust to Jesus. He is only my healer and He is my only doctor. Praise the Lord. Since 1990, kapag may karamdaman, hindi po ako pumupunta ng doktor because I trust to Jesus. Ito po nangyari, hindi ko alam may COVID-19. Bago lang po ako nagbiyahe last January sa Pilipinas at nag-stop over po ako sa Beijing, China, papuntang USA. Pagdating ko ng USA, dun po ako inatake ng lagnat, trangkaso, sakit ng katawan, at ubo. Alam niyo po mga kapatid, nung time, inuulit ko po ulit. Almost 3 months akong nagkasakit ng ubo, lagnat, at mataas na lagnat. Gabi-gabi at masakit na katawan, walang ganang kumain. Alam niyo po mga kapatid, kagaya ng sinabi ko, I always say, I rebuke fever gone in the name of Jesus. Ngunit, kailangan pala, kumpleto tayong hihingi. Pag once na nag-rebuke tayo, hingin din natin ang wisdom and knowledge kung ano ang dapat nating gawin. Amen? When I asked for wisdom and knowledge at the time, I said to God, Lord, I said, malapit na po ang bakasyon namin sa Norwegian Cruise Line at mahigpit po ngayon. Gusto ko pong makasakay. Ayoko pong makasama ako sa quarantine. Alam niyo po mga kapatid, March 1, nang nanalangin ako sa ating Panginoon. Ang sabi ko, I ask for the wisdom and knowledge. God gave me a nice dream kung ano po ang dapat kong gawin sa lagnat, ubo, at pananakit ng katawan. Alam niyo po kung ano? Ang binigay sa panaginip ng ating Panginoong Hesukristo is grapefruits. Ito po ay grapefruits. Maasim siya. Kadalasan ay ang grapefruit ay hindi kilala sa USA or sa amin. Why? Because hindi maganda ang lasa niya dahil maasim. Ngunit, nung sinabi ng God na grapefruit, ang sabi ko, Lord, paano ako makakabili ng grapefruit? Dahil gusto kong matapos yung pinipinturahan ko, ay hindi ako makakapunta sa grocery ngayong araw na ito.
Alam niyo mga kapatid, nang sinabi ko sa Panginoon, hindi ako makakapunta sa grocery dahil busy ako ng umagang yon. By the way, kahit may lagnat ako, nagtatrabaho ako, gumagawa ako ng mga project na ikakaganda ng bahay. At the time, ay gusto kong matapos yung aking project. Alam niyo po mga kapatid, ng gabing yon, hindi ako nakapunta ng grocery ng araw na yon, ngunit ng gabing yon, nagyaya ang aking husband, March 1, March 2. Ang sabi, March 1 po ako na naginip, March 2 ay sabi ko, Lord, hindi ako makakabili. March 1 ako, nag-pray kay God. March 2 ng madaling araw, it was madaling araw na kasi madaling araw ako na naginip kaya March 2. March 2 po mga kapatid. Tandaan niyo po ang date. March 1, humingi ako ng wisdom, ng kagalingan sa ating Panginoon. March 2, binigay ng Panginoon kung ano ang gamot sa aking karamdaman na ubo, trangkaso, pananakit ng katawan, almost 3 months. Alam niyo po mga kapatid, nang sinabi ko sa Panginoon, hindi ako makakapunta sa grocery ng araw ng March 2, March 2 ng gabi, ang sabi ng aking husband ay kumain kami sa labas. Ang sabi ko naman sa aking husband, okay, can we go to the seafood restaurant? And my husband said, okay. So, nagpunta po kami ng seafood restaurant. Pagpasok ko po sa pintuan, that's the good blessing and that's the miracle. Pagpasok ko sa pintuan, merong basket doon. Basket na puno ng grapefruits. Amen? At sabi ko dun sa waitress, tinitinda nyo ba yung grapefruits na yan? And they said yes. Okay, I want to buy that all. Sabi ko, gusto kong bilhin lahat yan. Binili ko po ang lahat ng grapefruits sa basket at umuwi ako ng bahay namin. Ang sabi ko sa waitress, kung meron pa kayong grapefruits, iniwan ko yung number ko at tawagan kami, bibilhin ko ulit. Alam niyo po mga kapatid, answered prayer. Answered prayer because hindi ko ina-expect na ang restaurant ng seafood nagbibenta ng grapefruit. At ang sabi ko sa waitress, first time lang daw nila nagbenta nun lang nung araw na yon ng grapefruits. Sabi ko, God, thank you so much. Thank you for your love. Alam niya na hindi ako makakabili sa grocery dahil busy ako sa umaga na nagpipintura at praise the Lord. Nung nagpunta po kami sa seafood restaurant, merong basket doon na binibenta nila yung grapefruits. Umuwi po ako sa amin, kumain ako ng grapefruits. Kumain ako ng marami at March 2 po yun. March 3, kumain po ako ulit. Then March 4, my fever, my cough, my body pain, everything, it's gone. Amen? Praise the Lord. Amen. Ganun po pag nagtiwala tayo sa ating Panginoon. Pag once na humingi tayo ng kagalingan, we need to trust to God. We need to trust to Jesus. And He will give you the answer. The answer of your prayer. Amen? Amen. Alam niyo po mga kapatid, kaya ko po binabahagi ito dahil marami sa atin
nangangamba kung paano sila gagaling, kung paano sila makakahanap ng kanilang mga pangangailangan, kung paano sila makakalutas ng kanilang kakanin araw-araw. Kapatid, the only answer is Jesus. You need to come to Him. You need to trust to Him. Amen? Because if you trust to Him, God will give you the wisdom how you can find the answer. Amen? Amen. Ang sabi po sa Isaiah 53 verse 5, "But He was wounded for our transgression, and He was bruised for our iniquities. And the chastisements for our peace was upon Him. And by His stripes, we," remember that, by the stripe, we are healed. Amen? Amen. You know what? My dearest brother and sister, sabi po sa Isaiah 55 verse 3, "Incline your ear and come to me. Hear, and your soul shall live. And I will make an everlasting covenant with you, and the sure mercies of David." Amen? Amen. Remember that. Isaiah 53 verse 5, ang sabi po sa New King James Version, "But He was wounded for our transgression, and He was bruised for our iniquities. The chastisements for our peace was upon Him, and by His stripes we are healed." At ang sabi naman po sa Isaiah 55 verse 3, remember that verse, "I incline your ear and come to me. Hear, and your soul shall live. And your soul shall live. And I will make an everlasting covenant with you. The sure mercies of David." Napakaganda pong verse yan, mga kapatid. Kaya kung kayo man po nag-aalinlangan ngayon, mga kapatid, huwag na kayong mag-alinlangan. The only answer is Jesus. If you don't have anything, the only answer is Jesus. If you want peace, the only answer is Jesus. If you need peace for your marriage or for your life, the only answer is Jesus. How? The first one, you need to rebuke and command Satan. I command you, Satan, get out to my life, get out to my marriage, and get out to the hard life. Satan, I command you, any sickness, symptom, get out, gone. Gone right now. You need to know how to rebuke. And after you rebuke and after you talk to Satan, because kung masama ang ugali ng iyong husband o masama ang ugali ng iyong anak, hindi ang anak mo dapat ka magalit. Hindi sa anak mo dapat ka magalit. Hindi sa husband mo dapat ka magalit. You need to fight the devil. You need to fight and command. I command you, Satan, demon, get out sa aking husband. Kung hindi maganda ang iyong marriage, get out.
anumang hirap sa inyong pagsasama or hindi pagkakasunduan, I command you, devil, get out in Jesus' mighty name. Because my life is already paid for by the blood of Jesus. Amen? Amen. You need to know how to rebuke for sickness, for marriage problem, for everything you don't have, for lacking, for no food, for nothing. And you will become blessed and call and change your mindset. You are blessed by God. God gave us that already 2,000 years ago. But you need to claim His blessing. Amen? Amen. My dearest brother in Christ, I'm so excited when I share that to the people because I've been there. I've been from sickness, I've been for nothing, I've been for lacking, but since I trust to God, since I depend to God, God blessed me and God healed me and God gave me anything I don't have. Amen? God is so good to us. The only we need to do, my dearest brother in Christ, we need to accept Him. He is only one. He is only one who can answer to you. He is only one who can heal you. He is only one, only Jesus, who can save you. No other way. Only one way is Jesus. Jesus. Amen? Praise the Lord. Nung sinabi ko sa ating praise God. Nung sinabi ko sa ating Panginoon, I ask the wisdom para sa aking kagalingan. Nang pinakita niya ay grapefruits. Palagi na po kaming kumakain ng grapefruits. At pag may karamdaman, I suggest you need to eat grapefruits too. Kung masakit ang iyong tiyan, rebuke and command, demon, I command you, get out. Any symptom to my stomach, gone right now. Amen? At kumain ka ng grapefruits. Amen? Kung masakit ang ulo mo, sobrang sakit ng ulo mo, command the sickness from demon, from our enemy. In the name of Jesus, you are healed and eat the grapefruits. Amen? Amen. My dearest brother in Christ, kaya ako excited na i-share to sa inyo dahil gusto kong tulungan. Gusto kong you need to change your mindset na lagi kayong pupunta ng doktor. Kapatid, tulungan natin ang mga doktor. Ang mga doktor ay busy ngayon. Kaya tulungan natin ang sarili. Kung may karamdaman, you need to rebuke in the name of Jesus and command Satan. Satan, I command you, get out, and the sickness gone in Jesus' mighty name. Amen. Ang sabi po sa alam niyo po mga kapatid, ang sabi po sa Micah chapter 6 verse 8, He has shown you, O man, what is good and what does the Lord require to you, but to do justly, to love mercy, and to walk humbly with your God. Amen? I hope na matapos nyo ang aking video at may matutunan kayo. Dahil
Ang sagot po sa lahat ng karamdaman, kahirapan o ano pa man pong mga kailangan natin sa buhay ay walang iba, kundi si Jesus lang. Kung nahihirapan ka ngayon, come to Jesus. He is with you. Alam niyo po mga kapatid, ang panaginip ay wag po nating what is that? Don't ignore. If you have a dream, don't ignore that. Ask for the wisdom of God kung ano po ang ibig sabihin ng inyong panaginip. Alam niyo po ang mga bagay na nagpapakita ang Panginoon, minsan ay there is the confirmation, minsan may taong nagsasalita, naisip mo na yon, tapos hindi mo ginawa, ngunit merong nagsalita. The same nang naisip mo, ibig sabihin, that is confirmation. Kung ikaw ay nanaginip, huwag mong ipagwalang bahala, kapatid. Dahil may ibig sabihin ang mensahe ng Panginoon. At kung bigla na lang humiling ka at nag-flash, ang tawag po doon, vision. Pinapakita ng Panginoon kung ano ang dapat mong gawin. Huwag po nating ipagwalang bahala ang mga bagay na yon dahil nangungusap ang ating Panginoon sa pamamagitan ng panaginip, vision, or sa taong nagsasalita sa harap mo na naisip mo na yon, but sinabi niya, yun ang sinatawag na confirmation. Amen? Amen. Father, my Heavenly Father, my precious Jesus, my beautiful Holy Spirit, thank you so much for all those years na nakalipas, nagdaan at darating pa. Thank you. Thank you, God. And I ask for the blessing sa bawat nakinig ng video na ito ay makamtan nyo ang kapayapaan ng iyong puso, ng inyong isipan, at masolusyonan nyo ang inyong pangangailangan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. At I ask for the blessing, God, the blessing for every people who accept you, God, for every Christian who accept you personally, for every people na hindi pa kayo nakikilala, God. Show to them, to their dreams, God. Show your miracle. You are the God of miracle. You are the God of wonders. And we believe in the name of Jesus, you will answer all our prayers and help all the people, oh God, na may karamdaman. I ask for the healing to their body and command sickness from Satan. And forgive us, O Lord, for not always living in a way that is meaningful in your eyes. And help us, God, to walk humbly by your side. I ask God to teach us how we can find you, God, and give us the good wisdom and knowledge, God, and pick us up, O God, when we are full, and do the same to others, Lord. Do the same to all the people, God, and touch their heart, God, to know you, and show to them, God, your miracle and wonders. And I ask God to do all the people, they need you.
Help their journey, O God. And thank you for working in our life, in my life, O God. And I will live as you command. We will live as you command, O God. And leave everything else to you. We surrender everything to you, Jesus. We want your will to be done. Not my will, not our will. We trusted you, Lord. You are my everything. Thank you, Father. Thank you, Jesus. You are my God, my Lord, my Savior, my Holy Redeemer. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you for sending us the angel who protect us. And thank you for my guardian angel. And I ask, Lord, all of this in the name of Jesus. Amen. God bless you all.